Hello guys! Andito na naman ako, ang probinsyana. Ang pobreng probinsyana. Okay, andito po kami sa... Ako lang. May kasama naman ako isa kaya kami. Andito po kami sa bundok. Andito ako sa bundok. Tingnan mo guys. Yan. Yan. Dami pong mga kahoy. Manguha po kami ng ng labong. Parang nagkikrib po ako ng labong gawin ko po siyang torta. Alam niyo na, mahilig po ako sa torta. Kaya ayun, manguha po kami. Samahan niyo ako guys ha. Okay guys, ayan na. Okay, ayan niyo po yung kasama ko, kami lang pong dalawa. Ayun, tingnan niyo naman napaka po to, napakadami pong kahoy. Pero tingnan nyo naman sa ilalim, sa may lupa, malinis po. Wala po siyang ahas. Guys, tara. Samahan nyo ako. Kaya tingin-tingin lang po. Baka, ano ba yun? Bakit madulas? Matik na ako. Yan guys, ayan. Yan ang titingnan namin. Yan ay yung kuha na namin ng rabong. Rabong. Yan, sana mayroon. Tulungan nyo ako guys maghanap Sana mayroon Lore. Ay maliit pa yan. Nakunan mo. Ha? Ay kinuha, oo. Ayun guys, wala na raw. Yan yan wala na. Nakuha na po, naunahan na po kami. Hanap tayo. Ay maliit masyado yan Lore. Pwede nito. Ha? Pwede ba yan? Nilagdaw ang ganito kinuha. Ayun, yun nakuha ka nga. Ayan, ang galing niya guys. Ako lang taga video Galing. Yan. Dito muna nahin. Dito banda. Dito lang. Oo. Yan guys. Marami pa ba? Marami yan. Tara. Maghintay ka lang. Okay. Ganito po ang probinsya. Diba? Kung masipag ka lang maghanap ng ulam, punta ka po sa bundok. Ay, nako. Dapat dito ang kunan. Dito sa dulo. Yan. Ay, nako, nalaglag na yung mo Madali lang yan. Dito mo, kaya dito. Yan. Yan. Ang taga-kuha ka sa akin, sibiling kasi. Oo. Yan. Sibilin? Ay, magaling yung sibilin, Galing yun. Dito banda, Wala pa, matigas pa yan, Lore. Madali lang. Magaling yung pag nakuha. Yan. Nakuha na kami. Yan na, yan. Ito po, ang liit pa po, pero ito nga yung pinakamasarap Ito po siya. Yan. Yan po yung pinakamasarap na kasi nga mura lang po siya. Ibig sabihin ng mura, bata pa. Okay? Tingnan mo naman yung lagyanan ko. Social. Yan. Hahatiin po namin to guys Siya po yung naghihirap Kaya syempre kahit ilan lang po sa akin, pwede na po yan. Okay? Yan, pupunta pa kami dun. Guys. Tingnan mo naman. Pababa. Pababa. Kapit-kapit lang. My God. Guys. Babalik. Pupunta na daw kami doon. Nakakuha na kami ng isa. Isa na lang. Diyos ko naman yung dinaanan ko. Yan guys. Yan. Kaya konting ingat lang po rito. At mamaya magiging backtumbling. Oo. Ay, nako po. Kahirap. Okay, guys. Sabi ng kasama ko, may ampalaya daw. Ayan, ito na. Hindi lang rabong ang kukunin namin. Ampalayang ligaw. Saan? Ay, ito mga ito. Pwede ito. Ito guys, Yan. Yan siya guys.
Ano yun guys? May narinig? Ha? May narinig kayo? May itak kami. May itak kami. Kaya pag subukan lang nila sumud, iitakin namin siya. Okay guys, saan na pa ba yung iba? Ay, ito. Ay, ang dami. Hirap maghanap ng gulay ah. Dati marami yun dito eh. Marami. Ay, ito oh. Ito pa. Ayan guys oh. Ito pa. Kasi yung mga bata gustong sumama kasi guys eh. Ayaw namin magpasama at ayaw namin maingay. Siyempre, bundok po ito. Baka po mag-ingay po sila. Ito pa oh. Sarap. Alam mo ang gagawin nyo dito? Napaka-healthy po to. Ano po to eh, ano siya, ampalayang ligaw. Kunting ano lang, kunting lagyan mo lang ng tubig na, sa kunting kulo lang, wag masyado kasi mapait po. Pero napaka-healthy po to. Yung mga Ilocano or ano, sanay po sa bukid, alam nila po to. Ayan ba? Oh. Yan. Ouch, natusok po yata ako. Oo. Marami ka na bang nakuha, Lore? Ito guys, oh. Ito, madami guys. Ito naman. Marami po siya. Oo, ano. Marami po. Pakadami. Wala po akong talukbong ngayon. Pero kaya naman kasi malilim naman. Dito lang sa may ano, walang masyadong kahoy dito sa may kuwanan namin ng ampalaya kasi. Kaya hindi po siya malilim. Pero kaya naman, kering yan. Ito pa marami. Double purpose po to guys. Rabong at saka ampalaya. Dapat nga dati nga nanguha kami ng papaya eh. Doon umakyat kami doon. Diba? Dami. Kaya nga eh. Anong ginawa mo yung ano mo, ampalaya mo dati? Luto ko. Ay, niluto mo. Parang binabuong anay. Oo nga, lagyan nga bagoong tsaka kamatis yun guys. Nakasarap nito. Okay guys. Marami na rin oh. Marami na rin. Okay. Punta pa tayo doon. Oh, ito naman ayan oh. Napakadami pong damo. Napakadaming damo po. Guys, may nakita akong parang ano. Ito oh, curious lang ako oh. Ano kaya ito? Basta kunin mo, tingnan mo. Ganda. Ha? Parang ano siya, luyang dilaw. Asan na yung ano mo, itak mo? Bari-bari apo. Parang ano eh, parang luyang dilaw guys. Oh, umano na lang. Alis ka dyan, lamok. Parang luyang dilaw to, Lori eh. Wala pa siyang bunga, Lori eh. Parang halaman din na ano. Ha? Parang halaman din. Ay, may bunga siya, Lori. Oh. Ganda ng bulaklak niya, Lori, ha? Kunin mo. Okay, guys. Ito na. Tingnan mo yung bulaklak niya. Kaya curious lang ako kasi. Tingnan mo yung bulaklak niya. Ganda, oh. May pagka-yellow. Ay, yellow. Pagka-yellow. Yellow talaga. Yan, oh. Yan. Ha? Oh, yan. Kunin mo na to, Lori, yung ano. Yung itak mo, oh. Yung itak mo. Wow, ang dami mo nang nakuhang ano. Ito ang dami. Itong inuulam ni daddy kapag ano. Yan guys, ah. Nakakuha na ako, oh. Yan. Try ko po siya itanim. I-try mo. Try ko po siya itanim kung ano po. Kasi parang, ano po, may bunga po siya. May bunga po yun, oh. Yung ugat niya, oh.
Pero di ko po alam kung anong klase ito. Parang ano po siya, parang luyang dilaw. Papakita ko po to doon kung anong klaseng halaman to. Di ko po alam yan. Kaya ayun. Alam naman ako. Yan. Mayroon pa ba? Mayroon pa bang ano? Naubos mo na ata, Lori. Ay, mayroon isang ano. Tabi-tabi, bari-bari. Apo. Ito oh, mayroon oh. Oh guys oh. Ang dami. Oo nga, marami ka na. Galing-galing mong kumanguha eh. Basta kuha ng kuha. Kuha ng kuha. Libre naman to. Mm-mm. Wala naman tong ano. Wala namang bayan. Kaya nga. Bis talaga. Doon, marami doon. Asan pa banda pa ulit tayo kukuha ulit? Doon, oh, doon. Punta natin, ay excuse. Doon, oh, Punta natin yung doon dati. Yung dati, doon. oh, yung kinuhanan natin. Baka malay mo mayroon doon. Kaya nga punta tayo doon. Ito guys, oh. Yan guys. Akala nyo ba hindi ko kinakain to? Sabi nga nila eh, hindi daw ako marunong kumain ng mga ganito. Oh my God. Masarap po ito. Akala lang nila. Okay guys. Oh, diba? Pasensya na kayo sa mga video ko ha. Wala ang kakwenta-kwenta. Pero masaya po ako sa ginagawa ko. Masaya po sa ginagawa ko. Hindi naman ako nakipag-compete or ano. Basta kung ano lang naisipan kong ano, gagawin. Ibinibidyo ko lang. Masaya ako. Okay? Meron pa ba, Lori? Ito, Lori. Napakan ko, Lori. Oh. Ang dami. Kinuha mo na yung itak mo? Oh, yan guys. Lagay ko yan dito. Ay, nako. Tapos kasama yung halaman. Ay, halaman daw. Okay, guys. Oh, where we go na ulit. Saan na tayo pupunta? Dito, sa pinapunan ng tuklaran doon. Saan? Diyan? Saan tayo dadaan? Dito lang. Oh, sige, karod. Sobrang ko yan. Pupunta daw kami doon sa taas. Yan oh. Yan yung kasama ko doon oh. Ay, naku po. Dahil lang. Lahat ito dinadaanan ko. God. Sana. Bari-bari apo. Pero usog po. Yan na. Pupunta daw kami doon guys. Oh, doon. Yan. Yung yung nauna yung kasama ko dyan. Try namin yung ano. Kung mayroon pa kaming rabong na nakuha doon. Makuha ulit. At isa lang talagang nakuha namin eh. At sinamahan na rin namin ng ano ng dahon ng ampalaya. Oh. Hoy, sandali lang. Saan ba to banda? Uy, Lori. Baka kay Kilati barang yan. Saan? Baka may makita tayo dyan. Ako, nakakatawa. Baka mamaya eh, habulin kami. Sabi nila, hoy, nagnakaw kayo dyan. Ha? Kaya may dinaanan mo dyan, Lori. Ha? Baka may ahas. Takot naman to. Ha? Okay guys, yan na yan guys. Yan na yung pupunta namin yan. Saan? Ay, ganun ba guys? Mayroon kaming nakita rito. Siguro naawa sa amin yung kalikasan. Oh, yan. Siya yung taga-kuha guys eh. Ako ang taga-video. Saan? Ayan. Ito mo guys. Wait lang. Yan guys. Oh, ang sakit na tutok. Yan na yan. Saan na ba? Oh, maliit yan guys. Kukunin namin dyan. Pwede na to. Oo. Tusukin nila sa ilalim para ano. Ayan, nahuha kami. Let's go guys. Sobrang hirap. Ayan guys oh. Yan. Kita niya guys. Oh, yan. Tumpak. Nakailan na kami? Naka-apat na. Pang-apat na po yata. O, pang-apat na yan. Hindi po basta-basta manguha po ng ano talaga. Ng labong. Pwede din yan nakaganyan. Yan. Yan o yan. Pwede yan. Pwede ah. Gusto mo.
Hindi, malay mo eh, hindi pwede. Baka matigas. Papakita ko sa inyo guys, mamaya lulutuin namin yan. Pero maghahati kami syempre. Ayun, galing. Sipag tong kasama ko eh. Sipag yan. Ayan guys, oh. Yan, labong. Oh, see? Okay na, wala na. Ah, mayroon pa daw. Ah, daw. Thank you, thank you. Ah. O, tamo, nagdadasal ako kanina na sana bigyan naman nila kami. Pero yun naman, thank you. At binigyan nila kami. Nakita ko yan guys eh. Pauwi na sana kami doon. Sabi ko wala na. Kaso naman eh, tinignan ko nga. Parang bigla akong napalingon. Parang, ay mayroon. Sabi ko. Eh, sabi ko kay Lori, Lori yan. Ay, mayroon. Oh. Yan guys, kita niya. Yan. Sa mga ilalim lang pala, Lori, ano? Ayan, nakuha din sa wakas. Tingnan mo dito sa baba. Ha? Kaya mo yan pumasok dyan? My God! Okay na. Kaya kaya. Oh guys, mayroon na naman. Panglima na namin to guys. Okay. Sana. Oh, kuha pa daw siya doon. Uy, ingat ka dyan ha. Okay guys, my God. Oh, medyo hindi na pa tumasukal dito banda. Galing po kami dyan guys. Oh, yan oh. Tignan mo naman ha. Ang daming kahoy. Sa ilalim po kami yan. Oh. Yan. Kaya sinabi ko kanina na baka makapunta po kami sa hindi namin dapat puntahan. Kasi bawal po kasi manguha ng labong na hindi sayo. Iba po. Yan guys. Ha? Tignan mo naman ha. Dahil lang sa labong talagang pumunta kami ng bundok. Ng gubat. Guys. Okay guys, nandito na. Ayan na yung kita nyo na yung kawayan. Yan. Ito kami tingnan ng tuklarin. Ay dyan, magkasama kayo? Yan, sana nga guys Oh, dito. meron kaming makuha. Ay, apo. Oh Diyos. Okay. Bari-bari apo, tabi-tabi po. Magtabi-tabi tayo kasi nga, ano to. Bigyan nyo po ako ng bigyan nyo po kami ng rabong. Tandahan dyan, Lori. Alam mo, ako taga-video. Kasi talaga, sa totoo lang, pagdating sa kuhanan ng ganyan, marunong naman ako, pero hindi po masyado. Baka po pag tinusok ko yan, baka mamaya ano pa. Kasi di pa ako marunong talagang magaganyan eh. Oh, yan. Sige guys, tingnan nyo na ha. Hey guys. Sobrang alam mo naman tumatayo na yung buhok ko. Talagang tuyo yung pawis ko. Hindi akong kumukuha pero talaga naman. Syempre tagatingin din ako, tinitingnan ko din yung mga mayroon. Hirap pala manguha ng labong, sobra. Hindi basta-basta. Pero andun yung kasama ko dun. Andun yung kasama ko. Nanguha siya ulit. May isa pa daw siyang nakita doon. Mapakasipag po. After dito, uwi na po kami at babalatan na po namin doon sa... Ay, parang... Saan natin babalatan yan, Lore? Dito na lang Babalatan namin dito, guys. Para pagdating sa bahay. Lulutuin na natin. Lulutuin na natin. At gawin kong... Gusto ko magtorta yata. Tutortahin ko na lang. Mas masarap. Tabi ko na itlog. Dito na lang babalatan natin. Huwag na doon. Oo, diba? Okay guys, mamaya tingnan nyo na. Babalatan doon namin guys. Ito. Yung mga nakuha namin. Yan Liit yan. Bud ng liit. Huwag na kayo mag-comment huwag na kayo mag-judge kung bakit maliit yung mga nakuha namin. Hirap kayo. Kala nyo ba? Ayan. Ang dahilan dito yun, sinusug namin yung pinunta namin yung mga kabundok-bundukan. Yan guys. Gulo guys. Nakita tayo.
Balatan namin. Ano ginawa? Ganito. Alit. Ganyan. Di ba pwedeng iitakin to? Pwede naman. Doon guys. Oh. Yan. Babalatan namin yan. Yan. Ang liit na pala ng laman, Lori. Oh. Pag na ano to, marami. Ha? Kahit na malik ka mo, marami pag nakakuha. Ay, ganon? Oo. Okay na to, ganito. Ganyan. Yan guys. Ito pa. Okay. Oh. Ngayon guys, mayroon na akong 4 na binalatan. Ha! Yan na yung gagawin kong torta. Yan mga yan. Tapos ilagay ko dito sa aking lagyanan. Excuse me. Ayan. Kaapat din. Madami na rin yan guys pag pinag-ano-ano. Ha? Nakailan kalori? Ikaw naman, 4. 5, 6. Oh, okay. Kaya go na Ayaw tayo. mo. Tama na. Masyadong marami. Aning ko naman yan. Basta importante makain ko lang. Okay, go na. Mauna ka na dun. Ayaw mo ano. Guys. Kami na ay uuwi na. Pupunta na naman kami doon. Guys, dito na ako sa bahay. Yung, di ba nanguha kami ng labong. Ngayon, lulutuin ko na po. Mag-aadobo po ako ng labong. Natikman nyo na ba yun, adobong labong? Di ba, mostly ang ginagawa natin, ang adobo is adobong sitaw, adobong baboy, mga ganon, kardi baboy. Ngayon, lulutuin ko naman itong, try ko lang lutuin na kasi talaga hindi ko to, hindi ko to kabisado kung paano. Pero try ko lang kung masarap siya guys. Ngayon, hiwain ko videos natin. Matagal. Ayan, hiwain. Ganyan daw po ang paghiwa. Manipis lang. Ayan. Dandahan lang kasi ako, parang may masiugat ako, delikado naman tayo. Ayan. Okay. Ayan. Andito na po yung paglulutuan ko po. Nakalagay na po yan dyan sa may lamesa. Ayan. Ito, hihiwain po siya ng manipis na parang pansit ang pagkanipis niya. Alam mo guys, kanina nakita nyo naman po, ang hirap po talagang manguha ng labong sobra. Talagang papasok ka doon sa kailaliman ng kawayan. Yan guys, oh. Ito na, diba? Kung gaano siya kanipis. Kanipis lang po yan. Mamaya aadobohin ko po to. Nagdalawang isip po. Ang plano ko po kasi dito, tortang labong. Kaso parang mantika na naman, tsaka matagal. Dami pong ilalagay. Kaya parang mukhang masarap yung adobo. Diba? Adobo. Kaya yun, adobohin ko na lang po siya. Okay. Ito pa po. Okay guys, ito na.
Lapit na po matapos. Ayan. Buhay niyo po ng manipis lang. Hindi ko po talaga to alam yung ganitong pagluluto. Kaso nga po, nakapagkasawa po tayo ng Ilocano. Kaya yun. Natuto na po rin ako ng kumain ng ganito. Labong. Masarap nga po rin to lagyan ng saluyot. Yan. Tapos, sahugan mo po siya ng inihaw na bangus. Yan. Pakasarap guys. Ayan, diba? Marami na. Isa pa. Last. Ang bilis ko, ano? Parang chip cook. Tawa na naman tayo. Lapit na guys. Tis na lang. Kayo magsawa sa videos ko ha. Manood lang kayo pag may oras. Pag may time. Guys. O, diba? Tabi natin yan. Ito na po. Bandami. Ano lang po siya. Ilang peraso? 4. Maliliit lang po yun. Pero napakadami. Ngayon, ang gagawin po dito, lagyan po natin ng asin. Yan. Tapos yan. Kasi para daw po ay mag-absorb yung alat niya sa labong para masarap po daw. Tapos, lagyan po natin ng water. Wow! English ako ngayon. Ay, tawa na ba kayo guys? Okay? Yan. Kante. Pa natin. Ngayon, isa lang po natin to doon sa isa lang po to natin ng mga siguro mga 10 minutes. Tapos pag lumambot na po siya, yun, pipigan po natin yan. Kaya guys, isa lang na natin to ha. Ito po siya Yan, nag-aarong na po ako. Mamaya yan, pag kumulo, mga after 10 minutes, yan, hahanguin na po natin yan. Okay? Guys, ito na po yung niluto kong pinakuluan kong labong at malambot na po siya. Ito po siya, tingnan nyo guys ha. Yan. Diba? Mabilis po. Ngayon, tinanggalan ko po siya ng parang pinigaan ko na po siya para hindi po siya mapait. Kaya pinigaan ko po siya. Tinanggalan ko po ng katas. Ito na po yung mga ingredients natin. Ito na po yung bawang, sibuyas, tsaka yung pong hindi po siya durog na paminta. It's up to you po yun guys kung kung durog or gusto niyo po yung hindi durog. Nasa iyo naman po yan At saka syempre, para po mabuo yung ating adobo, ay mayroon po tayong toyo, at saka suka, at saka sugar. Pampatamis po yun guys. Okay guys, andyan na po lahat yan andyan na po yung ingredients natin. Ngayon, pupuntahan po tayo sa pan. Okay guys, mainit na po. Andito na po tayo sa pan. Lagyan ko na pong mantika Okay. Medyo po malakas po yung apoy ko. Painitin lang po natin ha. Yung mantika. Habang po ako'y nagsasaing na po ako para mamaya kakain na po tayo kung naluto na. Ganyan po yung style namin Yung kanin lagay po dito sa gilid pag wala na po yung sabaw. Okay. Lagyan ko na po tong sibuyas. Yata masyado yung apoy. Tanggalan ko lang guys ha. Bawang.
Yun, ilagay ko na po yung labong. Ang ating main ingredients ay labong. Okay. Bango. Naamoy ko na. Ako'y nagugutom na guys. Lagyan ko mo ito ng ganito at napakainit. Sakit po sa mukha. Oh my God. Okay. Ano po natin? Ito po talaga guys, pag nagsasaing ka sa kahoy, talagang ganon, mainit po sobra. Hindi kaysa po i-compare mo sa sa shilin, sa gasol, hindi po siya masyadong mainit. Okay, yan lang po natin gagawin. Gawin po natin. Sandali lang to guys kasi luto na tong luto na yung labong natin, kaya haluin na natin. Ganun ko lang. Ngayon, ilagay ko yung toyo. Toyo po. Ayan. Haluin po natin guys. Oh my God. Nalaglag na. Ayos na yan. Ayan. Aha. Okay. Mainit kasi guys, kaya kailangan ko ng lagyan ko ng ganun. Haluin na siya. Okay. Lagay ko na natin yung yung ating paminta. Madilim yata yung ko. Hindi ko po pinakita sa inyo yung bitchin ko pala kanina. Kaya ngayon, ilalagay ko po yung bitchin. Kunti lang nilagay kong mantika. Ayoko kasi yung masyadong mamantika. Ito lang po. Ilagay natin yung suka. Pati sugar. Okay. Takpan lang natin guys ha. Takpan natin. Ayan. Para naman siya, mag-absorb yung niya. Yung lahat ng mga nilagay kong mga pampasarap. Init. Okay. Konting na lang. Okay guys.
Open na po natin at tikman na natin kung yummy ba. Guys, tikman natin ulit at ready to serve na sa ating family. Guys, yan na po yung niloto kong labong na adobo. Yan. Tapos guys, meron akong kinuha. Diba naalala nyo kanina na may kinuha po akong tawag ito, dahon po ng palaya. Kaya ito na po guys, ginagawa pong ensalada. Pangalan nito, ganyan natin, ensalada. Yan na po yan guys. Yan. Napaka-healthy po yan. Lagyan ko po na siya ng bagoong, tsaka suka, tsaka yung sibuyas, tsaka kamatis. Ayan guys. Siyempre, malimutan pa ba yung may kanin? Kakain po tayo guys. Tikman natin kung masarap. Okay? Guys, ito na. Tikman na natin. Iyata kasi sa camera ko. Tikman natin yung niluto kong adobong labong. Sa kanin. Sarap. Sarap talaga. Sarap guys. Tama lang talaga yung ano niya. Suka, pati sugar, pati yung toyo, talagang nag-ano po siya. Nagsama po yung lasa niya. Ngayon, tikman ko po natin yung ano natin nito. Yung guys, tikman nyo ito. Kumakain ba kayo nito? Ang pagkain nito guys, dahon lang. Yung dahon lang kakain mo yan. Sausaw mo yan. Hindi po siya mapait kasi ang pagluto nito guys, half cook lang siya. Half cook. Half cook lang po talaga yan. Kasi pag hindi po siya gawin mong half cook yan, mapait po siya. Yan. Yan. Sibuyas. Napakasarap guys. Ito po yung kinuha ko po yun kanina doon sa bundok. Alam nyo pa, nakita naman kung gaano kahirap. Kahit hindi po ako ang nanguha po doon sa labong. Talagang alam ko po yun, na-appreciate ko po yung ginawa niya. Tinulungan ko na po siya. Ako na po ang tagatingin kung saan po yun dapat. Kasi expert po yun eh. Marunong po siya sa mga ganon. Okay guys? Kain tayo. Sarap. Ay, ito. Ito ba? Guys. Kaya patay gutom ako na. Guys, salamat itutuloy ko lang yung pagkain ko. Salamat sa pagpanood nyo. Sana sa lahat ng mga videos ko na wala namang kakwenta-kwenta. Manood po kayo. Okay guys, thank you po. Salamat po, tsaka ingat po kayo. Stay safe po tayo guys. Thank you, bye-bye.